Kakaibang selfie naman ang ibinida sa isang art exhibit sa Dagupan. Masansanting niya balita hatid ni Elaine Fulgencio. Ibinida ng Biskag Pangasinan artist ang kanilang mga likhang self-portraits o kung tawagin nila ay lupam, isang Pangasinan word na ibig sabihin ay mukha. Kakaibang selfie ito dahil hindi sa cellphone, kundi sa mga likhang sining, ipinakita ang iba't ibang emosyon gaya ng lungkot at saya. Kasi yung camera, sinasabi niya kung ano yung nakikita ng ibang tao. So bali ang mga exhibits namin, sinasabi namin kung ano yung tingin namin sa sarili namin in the form of artwork. Layon din ng exhibit na mahikayat ang mga kabataan na maging aktibo sa larangan ng sining. Gandang ehemplo to para sa mga kabataan kasi kung tutusin mo, makikita mo dito kung paano makita ng every artist yung sarili nila, kung paano nila i-express yung pagkatao nila. Agaw atensyon naman ang isang ito na may kadena at kandado pa at ginamitan lang ng ballpen sa pagguhit ng mga imahe ang 25 anyos na si Kel. Gusto ko lang ma-express din nila yung gusto nilang sabihin. Bukas ang kanilang exhibit sa Tapuac District hanggang May 15 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Elaine Fulgencio, ABS.